Sa kong partner si Jack. Tinato asang kuan kining board niya. Mag-cleaning mayo aircon karon. Para ang cleaningan. Hey guys, tanggalon na itong mga cover, tanggalon na itong mga cover dayon. Diyan na ito pasiyan. Ito rin yung ibaklas karon ng kuan, kuhaan ng bolt oh. Para limpyo. Para safety guys. Kinayang inverter dili man siya matanggal. Ato wala rin baluton for safety. Pwede ko na siya pa-sprayhan pero mas maayo nga Baluton. imong baluton. Yung mo na yung inverter niya. Ito lang yung baluton silupin para safety siya. Ay kaso para di masudlan ng tubig ang yang board. Andy Simple Cooking. Andy Simple Cooking pero random video niya akong ginabuhat kay cleaning o luto-luto. Guys, sabahan niyo kami sa aming cleaning. Araw. Panghinlo among compressor. Oh, Gaya guys. kini ang pero kani mga accessories niya 100 kapin gyapon. Almost mga 300 din siya. Dala ni mga accessories. Ano siya oh? Ulit naman. Gamit kayo ni guys. Turbo na niya. Ang barot guys. Masking pwede mo cleaning masking hose lang sa bulak yung gamiton. Pero mas gwapo kung naamoy pressure washer para limpyo agad ang inyong resulta sa inyong aircon. Pati kusugaw. Ay, kasawa guys. Yan nga guys, hugaw kayo, tangawa oh. Dati nag-view tayo no? Oh? One half na daw ni guys, one half. Ano sa tuig, wamiloy. One half na tuig. Ganito na ako na. Kanya ako gamiton. Parang ano pa ng espiritu ah.
siya guys. Ito na guys. Pinising nga rin ako ang ikuan. Pinising nga. Rolda ng sakalam. Among gamit guys oh. Dan? Ha? Okay guys. Tingnan namin yung aircon.